Iya, Malagdan na ba ko sa tabi? yuda. Sa January pa sabi ni Bert, January. Sa si Berto pakabit sa aga na. O sa baka daday na mag-January. Paringan. Yung hane. Ang kaharong. Abakal kaming daga. Ibaga. Iya. Ah,
Tayo ka dyan. Sungul mo, huwag na ba yun? Ayaw mo. Bakit? Japanese. Kaya parang Japanese. Punta kayo mga ito nga, ito ko ano na. Passionate isang tapa lang, makuha ka ng dumaan. Pagkalas doon, ha? So, dahil man, yung mga natin mo itong oras, nabay, 20 hours. Kaya nag-phone ka nga yung, nag-phone ka alas 12. Jo, pinangalit yung 20 hours. Phone ka yung alas, phone ka nga yung alas 6, 20 hours. Pero matapos daw. Nag-phone ka alas 6. Di man eh. Sige, di pingay. Makapay ko nga dito kasi gawin lang ko ka. Joel. Uy, pusang. Susok na naman ako na. Ako talaga natuto. Ayun, nakakal na picture. Hindi, pato. Pato. Hindi mo pinag-ino. Sorry.
Gabo. Dua kayo, sir. Dua kayo. Pero tinamang ko. Cinco. Ganda din sa kilig. Medyo ako. Mukha Eskimos. Ako nagilagyan sa audio. Mas lalo na nga siya. Tarong ka ba, Charos? Damit na mo, Jo? Panduwa ka, Jo?
May